Guys, family gathering ito guys, yan. Pepe! Hilot, bless. Wala pa, ay, Amerika. So, ito yung aming first reunion ng mga Salaklan family. Yan. Jun! Asawa ni Eva, asawa ni Meme, si Ian. Liza! Yan. Shhh! Hoy! Hoy! Bless ko siya. Bem, Bem! Yun o? Yung mga surprise o? Mga surprise na mga... Ayun o? Bless muna itong aking ano. Ayan. Palis pa lang. Nag-bless ako. Ang tigas ng ulo mo ah. Katay nyo? Wala? Hintayin natin sila. Hintayin natin sila. Amen. Hoy, pag-pray natin muna yan. Hoy, pag-pray muna tayo ha. Pag-pray, pray. O, tawagan niyo mga ano. Pray na, nagbibidyo pa si Bak. Siyempre, o. Julie! Why? So these are pearls. Wala pa yung mga inintay namin. Napapanis itong pagkain namin. Ako, kawawa naman yung mga wala pa. Oh, yan. Sarap kumain. Yan guys. So this the... Nakunin mo nga yung bag ko sa motor ko. Ay, susi ko. Ha? Shhh! Salute! Ay, susi ko? May bag ko. Kunin yung bag ko. Baka matira yung bag ko. Ayun siya sabi ko siya. Ito maganda. Basketball tayo bukas ha? Hindi po, dadaktak ako. O sige, bukas ha. Basketball tayo bukas ha, guys. Ito nga ka ng bag ko po. Mabawa yung bag ko. O, doon na kayo. Ha? So wala pa yung mga star player natin. Wala pa. Asan ba sila? Wala pa sila? Hoy, mag-pray muna tayo bago tayo kumain ha? Pag di nag-pray, make utong. Hanapin mo daw ng damit sa dito, Buboy. Damit? Pang swimming. Kahit yung pambahay mo lang naman. Oo, meron. Ano problema? Yan guys, so ito na yung mga konting ano namin. Asawa ng mga pamangkin, ng mga Salaklan, ayan. Si June Flores, ayan. Si Bem, ayan. Bem, ayan. Anak niya maganda yan. So, Mark! Ian! Oh, tsaka na. Uy! Sandali! Hindi ka nag-bless sa akin ha? Yan, si Ian. The rapper. Ito, lupit. Pero mamaya, para mamaya mo. Ito asawa to niya ni Eric. Bem, asawa nila isa. Ayan, si Maymay, ayun. At saka si JP, ayun. Ate Julie. Ayun siya sabi ko. Asa siya no? Moniko. Si Moniko. Ayun. Ayun yung yamanin na pamangkin ko. Ayan. Bandam. Ito siyempre. Ayun, maganda oh. Ayun, ang ganda-ganda naman ng pamangkin ko ngayon. Yeah! Sandali! Ayan. Ang agad-agad na ito. Ganyan. Magpapit tayo. Sandali, wala pa!